Hi mga moms! Hi! So for today's ganap na po, yung aking mga supplier, hindi ko pa kasi nabigyan ng pamasko. Oo, kasi nga naubos din tayo, nasagad tayo nung nakaraan. So, hindi natin sila mabibigyan. Mamamalengke na rin tayo. Ayo! Bakit? Bakit iba yun? Gabi. Iloilo. Nagbakolod me. Ikaw naman. Wag ka na magtampo. Nagtatampo na tuloy siya mga moms. Ano muna ako, mamaligya muna ako ng mga pangsahog namin sa bahay. So, ayan dito. Dito kasi ako namimili ng mga pangsahog ko sa store and para sa ginagawa ko. Labuyo, luya at sal sibuyas, bawang kalamansi. Magkano ng sibuyas? 150? Tsada. Tsada mga presyuhan ng ating mga gulay ngayon. Bawang. Pareho ra. Tsaka luya. Ay, sorry. Penga ko repolyo. Magkano pechay? 70 lang. Agoy. Ito repolyo. Pengi ako. No? Isa yan. Gamay lang ba? Ay, okay na yun. Ayan na lang. Ito na. Yan. Ating mga pinamili. Kasi magluluto tayo ng lauya. Sila, Britney? Sila, Kato yung kawa, trabante niyo. Oo. Ang pechay. 60 lang ni 34. Tsada kasi pag maraming gulay sa lauya. Ay, sa sa tinulad. Luya. Yan. Bawang sibuyas. Tsaka isang. Pareho ras ng kilo. Para sila ng kilo. Ang bilis niya, no? Kalkulado agad din. Yeah. Okay na to? Okay na, thank you. That's my change. Merry Christmas! Thank you. Na-delay. Thank you. Nako, doon na tayo sa karniyan kasi maningil na rin sila. Hinahanap nila ako ng mga nakaraan pa kasi pag namimili yung yung mga kasamahan ko, bakit nawala ako? Kasi nga sabi ko wala pa akong maabot. Ano nga puntahan natin sila? Yan, dito na tayo sa kanila. Aray ko. Gilid ka na para hindi mainit yung puan. Dito ba? O, yun ang karton. Hi! Happy New Year! Hala! Pinaskuhan! Hala! Ay, hi! Nabigay mo na ba sa kanila? Wala. Mong pinaskuhan. Diba? Hindi pa po ako nakakapili, naniningil na po sila. Oh, dahil dyan, ayan na, ito na. Wait lang. Kami ng pinaskuhan, Rencio. Pinaskuhan. Ate, Merry Christmas! Thank you. Na-delay man tayo. Wala yung baby ko, no? Hayaan mo siya. Thank you. Merry Christmas! Ay, wala! Asa si baby? Wala? Ugma pa siya ng sito. Japan, pag wala, wala din. O, diba? Ay, lang. Bukas. Nandito siya bukas. Hatiin nyo ng dalawa. Ha? Happy New Year! Merry Christmas! Ngayon naman mamamalengke. Dito. Ay, mamaya wait lang. Ano ba na tayo? Mamamalengke ako. Maglagay pa ako isa. Grabe. Pangpuhunan ko na po sana ng itlog. Nabangbang pa tayo. Pinagpawisan po ako bigla. Asa na tayo?
Manok mag-chicken curry kasi kami, tsaka... ito. Dong, pa-chop na ako, Dong. Pang... Pinanglad. Yung pinanglad. Maraming grasya. Yung pinanglad ba? Ito na lang ba natira? Tulo ka kilo. Tulo anak na ito. Tara ni ka. Tong ba? Tong gagmay lang siya. Oh, lagyan mo na unting ano ba, taba. Oh. Ulam sa farm. Ayaw ko dakji. Pang ulam sa farm. Uy, taong ka, uy. Yan na sa uwian na. Kasi Thank you! Bye! Uwian na kami. Agay, ang init na naman po ako. So, ayan na, natapos na. Dito na tayo ngayon sa farm. And it's 12 o'clock na. Late na yung lunch. Gawa na naflatan po kasi kami kanina. Siraan kami ng motor. Ayaw mo maniwala. Di, okay lang. Kaya, late po. Ayun na. Oh. Suka mo yan. Isuka mo. Magluto na tayo. Actually, si Bating nagluluto ng aming lunch. Kain na! Let's eat! Happy birthday again, Kenny Alit! Yung ano? Escabeche? Parienta! Kumuha na si Bimbo ng ulam. Kaon na! Kumakain pa yata. Ay, kaon daw! Ha? So, kung mayaman yung bugas. Parang kiloanin, no? Ano? Kurot si Snow or Snow? Also Japanese. Right. Ay, silit eh. Ayaw ko ng sili. Ito ba? Wait lang din. May video sa ka. Wala pa tayong video. Isang piraso lang. Huwag naman sobrang angkang. Sakan. Hindi natin mag-video. Hindi natin mag-video. Isang piraso lang. Ito ba? Malibig. Isa lang. Bakit tumalsik? Bisaya, ang dami, no? May ano dati dyan may siling demonyo Yung sobrang anghang. Kasi bigyan po. Sa kanin, no? Numahali. Kunesa to na. Ikaw lamang giliw. Ay, sorry. Ito lang. Uy, Nagdamit ka ba? Kain. Salamat kasi ko tayo po daw. Mabayin akong gas. Kasabong ka na, Katriya? Muna to ako Hindi, yung ano ba? Kira, kira. Ini bayar ko. Sisik ikaw na! Abusog na ka! Happy birthday, Kenny! Kaya mo lang ko. Dila na. Ito, yung lunch natin. Kain. kapturang na. Tapos pag pinuna ko yun. Ay, sa okay. Saan ko dito ko ni kanon? Tamira?
Gana. Makain po. Gan, gamay. Kain Ano po. yung sa kaan? Timing, oh, timing. Hi, Bram. Hello. Like, kamay na. Ginamit yung rice dito. Mali yan. Anong rice pa lang? Sarap ng rice ang Bisag wala kay Sudan ba? No, maka. Parang Japanese. Japonesa mo siya. Mm. Mega. May pahar ka na. Ito oh. Sige na. May kinsap na tayo. Tinindag ang ulam namin na baboy. Ano siya, nilaga siya pero may toyo suka. Parang adobo na may na nilaga. Lapot yung mark ko. Di pahar ko dito. Ito daw? Ba't yung managsampang ka ba?